Hello and welcome again to another episode of our Weigh In Wednesdays. Ako po ulit si Eric Kalugdan and you are watching Weigh In Wednesdays or ang ating mga pagumi episodes. Yes, and ang topic natin this week is about carbs, no? The good and the bad of carbs. Okay? So kung kayo po ay nanonood from Mandaluyong, type niyo dyan sa comments, watching from Mandaluyong or watching from Makati or watching from Quezon City para alam natin kung hanggang saan ba itong ating episode. Okay? So, and don't forget as well to like, comment, and share. And of course, subscribe na rin para wala kayong ma-miss na mga episodes natin sa mga susunod pang mga weeks. We do this every Wednesday at 8:15 p.m. Okay? And if you have questions about the Pagumi diet or low carb diet, keto, intermittent fasting, o OMAD, no, at kung ano-ano pa, please feel free to post them sa comment section dito sa Facebook or dyan sa chat sa my YouTube. Okay? And yes, type nyo sa comments where you are watching from. Okay, okay? Sige po. So ang topic natin this week is about carbs, no? The good and the bad. And habang hinihintay natin yung iba pa nating mga kasama sa ating Pagumi community at iba pang gustong maging healthy at mag-diet, review muna tayo, no? Kung ano ba itong Weigh In Wednesdays episode natin. Okay? So, ito po ako. Yes, ako po yan nung July 2018. No, I was 190 pounds and considered obese, no, and pre-diabetic din, no. So kung hindi ako nag-change ng aking diet, malamang diabetic ako ngayon, no. So very high risk po ako noon for heart attack, no, and yun nga, diabetes. Pero disclaimer lang, hindi po ako doctor. Lahat na i-discuss natin is based on my experience and experience din ng iba nating mga pagumi friends. Ito yung mga natutunan ko sa YouTube and it's from the Mimo Clinic. And ang goal lang natin is to share this new concept, no, these facts, no, na para maging healthy tayo, ma-boost yung immune system natin, lalo na ngayong panahon ng pandemic, no? Yung pinaka simple kasi na indicator kung healthy ba tayo is yung weight natin based on our height. No? Meron tinatawag na BMI index table or body mass index. So review natin. Kung gusto niyo malaman kung ano yung ideal weight or optimal weight para sa inyo, type niyo po yung inyong height dyan sa comment section sa baba. Okay? So tingnan natin itong body mass index. Okay? Lakihan ko lang konti. Ayan. So dito sa body mass index, yung kulay red, yan yung severely obese. No? Nakalagay dyan, severely obese. And yan yung iiwasan po natin dahil yan yung talagang high risk, no, of diabetes and high risk of heart attack, no, at marami pang iba-ibang complications at iba-ibang mga sakit, no, mga comorbidity kung narinig niyo yon. Nandyan po yan sa red area or high risk or severely obese, no. Yung orange naman is obese, at nandyan ako before, 2018 obese. Yung yellow is overweight and yung green is optimal. So yung ideal talaga is yung green, no, na dun mag-fall yung ating weight. So, depende yan sa height natin. So, again, type nyo yung height niyo dyan sa comment section or sa chat sa YouTube para i-check natin, no, kung ano ba yung optimal weight based doon sa ating height. Okay? Ayan. Nanonood sa atin si Sharon Kalugdan. Thank you po for watching. Aking better half. Ayan. So, ang height ko is 5'5". No? So, makikita natin dito sa BMI index, yung 20, 21, 23, yan yung BMI index. Yan yung optimal BMI index. And based dito sa graph, kapag 5'5", yung nasa taas, yun yung ideal na weight. No? So ang ideal weight ko is from 120 to 140. Yan kapag 5'5 yung iyong height. No? And actually, na-achieve ko rin yung weight na yan. No? Yung 140 na yan noong 2019. No? Kailan ba yung 2019? Okay? So, nung May 15, ayan, May 15, 2019, na-achieve ko yan. Goal achieved 140 pounds, which is my optimal weight based on my height na 5'5". Okay? Kaso, nagkaroon tayo nitong mga CQ, no? ECQ, GCQ, MECQ, at kung ano-ano pa. At nung nag-take ako ng weight noong July 15, kalagitnaan nitong ating mga quarantine period or lockdown, tumaas ang aking weight from 140, which is medyo nasa high optimal weight, naging
163.4. So I was 23 pounds more, no? Actually, overweight. 163. So kailangan kong bumalik ulit, no, sa optimal weight na 140 or below. Kaya po nabuo itong ating weigh-in Wednesdays. No? So ang goal natin is to lose 20 pounds in 20 weeks. So average of 1 week, 1 pound per week dapat yung malose natin. Nag-start tayo noong July 15, 2020 at 8:15 p.m. And we do this again every Wednesday at 8:15 p.m. And yung ginagawa natin dito is yung tinatawag natin na pagumi. Okay? So, pagumi is not yung diet na gugutumin ka talaga, no? Hindi tayo ginugutom. In fact, ang sasarap ng mga pagkain natin dito at every time na kumakain tayo, busog tayo, satisfied tayo. No? Hindi tayo nade-deprive sa pagkain ng masasarap. Hindi rin siya exercise na may regime na magpapawis at papagod ka talaga. Hindi po siya yon. Pagumi is more of choosing the right food, healthy food. No? Yun yung goal ng pagumi. Choosing healthy food, healthy eating habits, healthy lifestyle. Okay? Ang goal natin is to get healthy and then eventually, no, we lose weight. No? Yung optimal weight na nandun sa BMI index, yun yung parang nagiging effect na lang. Hindi yung kabaliktaran. No? Hindi katulad nung iba, sabi nila, kailangan ko na mag-lose weight para maging healthy. Hindi po. You have to get healthy first para mag-lose ka ng weight automatically. Okay? Sumusunod yung katawan natin doon. And ito yung healthy way of losing weight. So dito sa paggumi, summarize lang ulit natin, we avoid soft drinks, juices, alcohol, smoking, and drugs. Now, of course, bawal talaga yung mga yan. No? At meron tinatawag na haras ka. No? Har for harina or flour, as for asukal or sugar, and ka for kanin. Okay? So yan yung iniiwasan natin dito. Walang flour, so wala tayong mga bread, mga ganon. Walang sugar, wala ring rice, so walang kanin. So pag wala kang bread at walang kanin, anong matitira? Yung ulam na lang, no? So magpapapak ka na lang. At yun yung unang meaning ng pagumi. Pa stands for papak. Okay? Now, ano yung kinakain natin kung walang rice, walang bread, at walang sugar? Okay? We let vegetables replace our rice and bread. No? Kung gusto niyo malaman kung paano gumawa, for example, ng cauliflower rice, no, made out of cauliflower, or cabbage rice, which is yung kinain ko kanina, cabbage rice, no, or cabbage fried rice, makikita niyo yan sa mga videos. So, merong link dyan sa baba na low carb alternatives to bread and rice. Pwede niyong panoorin yon para makita kung ano yung mga pwede niyong i-replace dyan sa mga high carb foods na yan. We also eat seafood, salmon, sardines, mackerel, dahil ito yung good sources of good fats. No? And in terms of meat or yung ulam, yung chicken, pork, and beef, yung kinakain natin is equivalent to one-piece chicken. Mga ganun lang kakonti dapat, no, dito sa ating diet. Now, yung next part ng pagumi, which is gu, is gulay. No? Kapag tiningnan mo yung mga plates natin dito sa pagumi, majority, half or more nung plato natin is actually gulay, made out of gulay. 1/4 lang yung made of fats, and then 1/4 is made out of proteins. Kung gusto niyo makita yung mga sample ng mga foods na kinakain natin sa pagumi, or may magka-idea kayo ano ba itong mga low carb, high healthy foods, no? Makikita niyo yan sa website www.kalugdan.com. Makikita niyo doon yung mga Instagram photos natin, no? At makikita niyo yung mga samples doon para magka-idea kayo. Ngayon, kung gusto niyo makita rin yung ginagawang mga food ng ating mga Pagumi community, merong link dito sa baba ng video na Pagumi community sa Facebook, no? So click niyo lang 'yon para maging part kayo ng Pagumi community at makita niyo rin yung mga pagkain na kinakain ng ating ibang mga Pagumi friends na pag tiningnan mo talagang napakasarap, no? At mabubusog ka talaga, satisfied ka talaga, hindi kayo deprived or gutom, no, na situation. Now, yung third portion ng pagumi is me or minsan. Kailan tayo dapat kumain, no? Yun yung dinidiscuss din natin dito sa pagumi. Hindi lang ano yung kakainin, kundi dapat kailan din tayo dapat kumain. No? Kasi every time we eat, nag-spike yung ating insulin. No? And ayaw nating nag-spike yung insulin na yan dahil maraming mga complications ang nangyayari every time nag-spike yan.
So sa umpisa ng pag-umi, we only eat 3 meals, no? Breakfast, lunch, and dinner. Walang snacks in between, no? Iniiwasan po natin 'yan para malimit natin yung pag-spike ng ating insulin. Okay? Again, if you have questions, type niyo lang dyan sa comment section sa Facebook or sa YouTube, merong chat portion dyan sa may right side. Type niyo lang and ito-try natin siyang sagutin. Again, yung ating topic this week is about carbs, no? The good and the bad of carbs. Okay? So yan yung i-discuss natin this week. Okay? So kung may questions kayo about carbs, type nyo lang sa comment section or type nyo sa chat section ng YouTube. Okay. Now, let's first discuss ano ba itong mga food macros? Ano ba yung carbs? No, saan ba nanggagaling yung carbs? Saan ba siya nagfo-fall? Merong tinatawag na food macros or macronutrients. Okay? So, yung food macros na yan, merong carbs, merong protein, meron ding fats. Now, ito yung maganda. Kung ngayon quarantine period, di ba, or itong mga ECQ lockdown, nadidistinguish natin kung ano yung essential tsaka non-essential, di ba? Pag sinabing essential, kailangan talaga natin siya. Pag sinabing non-essential, parang nice to have lang siya, pero hindi natin talaga masyadong kailangan. Among these three, sa tingin nyo, sino yung essential, sino yung non-essential? Type nyo dyan sa comment sa baba. Sino sa tingin nyo yung non-essential? Yun ba ay si carbs? Or si protein? Or si fats? No? Non-essential meaning mabubuhay tayo nang hindi siya kinakain. Okay? Yun yung non-essential na yung katawan natin magpo-produce ng sariling macronutrient na yon kahit hindi tayo kumakain ng macronutrient na yon. Sino yung non-essential dyan sa tatlo? Is it carbs or carbohydrates? Is it protein? Or is it fats? Type nyo sa comments dyan sa Facebook or sa YouTube, meron tayong chat dyan. Ayan, sabi ni Sharon, carbs, tama kaya siya? Okay, so i-discuss natin yan, no? So dito, meron tayong tinatawag na, sabi ni Rebecca, fats daw ang hindi essential. Ayan, tingnan natin. So dito sa tatlong to, meron siya tayong mga tinatawag na essential at non-essential. Protein is actually essential amino acids. No? Pwede nyo i-google yan. Essential amino acids. Yung fats naman, ang tawag din sa kanya is essential fatty acids. Pero, tama, yung sagot ni Sharon kanina, carbs is actually not essential. Mabubuhay tayo ng walang kinakain na carbs. No? Makikita niyo yan sa mga research at sa mga videos din. By the way, meron akong mga documentary videos na dinagdag dito sa description ng video. Pwede niyo pong panoorin yan. Okay? So dito sa tatlong food macros, no? Lahat yan, pwede nating part yan ng meal talaga. Merong carbs, may protein, at merong fats. No? Yan yung nagiging fuel para sa katawan natin. No? Parang makina yung katawan natin. Pwede siyang mag-accept ng iba-ibang mga macronutrients. Pero by default, no, at nakasanayan na, naging tradisyon na yung katawan natin nagbo-burn ng carbs or carbohydrates. Okay? Pero yun yung actually kailangan nating baguhin. At yun din ang purpose kung bakit nagkakaroon tayo ng weigh-in Wednesdays, meron tayong pagumi, no, para ma-educate tayo na itong normal, no, ay hindi tamang normal. No, meron ng new normal ngayon, which is yung tinatawag na low carb. Okay? Bakit? Okay, so let's discuss itong carbohydrates. Carbohydrates is a combination, kung naalala niyo yung chemistry, C is carbon, hydrogen, oxygen. Combination siya ng carbon, hydrogen, oxygen. Yan po ang carbohydrates. At merong tatlong klase ng carbohydrates. Hindi lahat ng carbohydrates pare-pareho. No? Kaya nga, yung episode natin ngayon, di ba, carbohydrates, the good and the bad. Okay? So, i-segregate natin ngayon, ano-ano ba yung iba-ibang klase ng carbohydrates. Okay? Number one. So, yung sorting nito is from the worst to the better carbohydrate. Okay? The worst carbohydrate is sugar. Okay? So, lagyan na lang natin siya ng kulay. Tinatawag natin na white carbohydrate, no, is sugar. Yung next is starch. No? Ang color natin para sa starch is
beige, no? Kasi itong starch na to, kapag kinain natin yan, kahit wala siyang lasa, kahit hindi siya matamis, no? Kino-convert siya ng katawan natin, dinibreak siya ng katawan natin into sugar. Fiber, lagyan natin siya ng kulay green, no? Kasi fiber type of carbohydrate is the good kind of carbohydrates, no? So yung bad kind of carbohydrate is sugar and starch. Dahil yung dalawang yan is broken down into sugar. Ayan po. Ayan. Thank you for watching, Tabs. Ayan. Thank you for watching. Sana may matutunan kayo. Okay? So, mag-quiz time tayo. So, sa tatlong klase ng carbohydrates, si sugar, tsaka si starch, okay, they are broken down into sugar kapag kinain na natin siya. Okay. So, dito sa sample na to, makikita nyo to sa video, ayan, no, na nasa description din yan, what starch does to our gut bacteria, the truth about carbs, no, from Spark. Okay. So, meron silang sample dito ng muffin, choco muffin, and bagel. Okay. So, bigyan ko kayong example. So, yung choco muffin, yung equivalent sugar niya, no, kapag kinain na natin siya, bin-breakdown siya ng katawan natin, it is converted into sugar. Now, ang question is, how much sugar yung equivalent ng isang muffin? Okay? Sabi nila, ang isang muffin is equivalent to 10 cubes of sugar. Now, ito yung tanong. Hulaan nyo, ilang cubes of sugar yung bagel? Yan, type nyo sa comments dyan sa baba ng Facebook or sa chat dyan sa gilid ng YouTube. Hulaan nyo, hula lang, okay lang to, laro-laro lang tayo. Hulaan nyo, ilang equivalent cubes of sugar yung bagel. So type nyo bagel space tapos I don't know, 1, bagel space 2 or bagel space 3. Kung ilan yung hula nyo na cubes of sugar meron ang bagel. Yan. Hula-hula lang. Tingnan natin kung sino yung pinakamalapit dun sa tamang sagot. Okay? Of course, huwag niyong panoorin yung video dahil nandun yung sagot. Ayan. Sabi ni Rebecca, 4 daw ang bagel. Sabi ni Sharon, 12. Tingnan natin, ilan nga ba ang bagel versus muffin? Okay? So, ang sagot ay 11. Mas maraming sugar equivalent yung bagel kahit mas matamis yung choco muffin. Okay? So, yan po. No? Pwede niyong panoorin yung video. Yan yung timestamp ng video nila, 10:11. Okay? Bagel is 11, equivalent no, to 11 cubes of sugar once in-ingest natin siya dahil kino-convert ng katawan natin yan into sugar. Isa pa. Okay. Ito naman, strawberries. Sa tingin nyo, ilang equivalent na itong strawberry, hindi kasama itong, ito yung sugar, pero hindi yan yung equivalent niya. So yung strawberry, ilang cubes of sugar sa tingin nyo yung strawberry? Type niyo dyan sa comments sa Facebook or chat sa YouTube. Sabi ni Mon, 10. Siguro kanina yan, no? Doon sa bagel. 10, yes. Malapit ka. Si Sharon tsaka si Mon, malapit doon sa bagel na 11. In between sila. Ngayon, yung strawberry, sa tingin nyo, ilan yung equivalent sa strawberry? Ilang cubes of sugar? Kasi again, di ba? Yung actually vegetables, fruits, no, berries, meron din yung equivalent na carbs, no? And yung carbs na yun is converted into sugar sa katawan natin. Ayan, sabi ni Rebecca, 5 ang strawberries. Ayan, tingnan natin ilan ang equivalent ng strawberries. Strawberry equivalent sugar is 4. Malapit, malapit. Very good, malapit. Now, ito yung mas magandang tanong. Yung katabi ng strawberry is rice. Okay, so kanin. Yan yung paborito natin. Karamihan sa atin, nasanay tayo, lumaki tayo doon na kanin lagi. Ilang sugar, sa tingin nyo, ilang sugar cubes yung equivalent ng 1 cup of rice? Or yung dami ng rice na yan, no? Mga 1 cup of rice. Ilan sa tingin yung equivalent, ilang cubes of sugar meron itong rice na yan sa picture? Yan, type nyo sa comments, hulaan natin. Ilan ang cubes of rice? Yan, sabi ni Sharon, 2 sa strawberry. Sabi ni Mon, 2 sa strawberry. Times 2, 4. Yung ganito kadaming strawberry, okay? Ganyan kadaming strawberry is 4 sugar. Now, ang question, yung rice na katabi niya, kapag ganyan kadami, sa tingin nyo, ilang
Ilang cubes of sugar yung equivalent niya? Sabi ni Sharon, rice 14. Tama ba ang sagot? Rice 14. Rebecca sabi 15 sa rice. Tama kaya? Okay, tingnan natin. Ang sagot ay 10. Sipin mo yon. Si strawberry na mas matamis kaysa sa rice ay 4 lang yung equivalent no na cubes of sugar. Pero yung rice na walang kalasa-lasa, 10 yung equivalent no cubes of sugar. Okay? Ito pa, yung next natin, potato. Ayan, sinong mahilig sa potato? Potato na ginagamit din sa chips, di ba? Potato chips. Okay? Ilan sa tingin nyo ang sugar equivalent ng potato? Again, hindi siya matamis. No, actually halos wala siyang lasa, matabang, no? Yung ganyan ka laki na potato, sa tingin nyo, ilan yung sugar equivalent? Ayan. Sabi ni Mon, yung kanin daw 15. Ayan. So ang potato naman na ganyan kalaki, no, sa tingin nyo, ilan ang equivalent niya na sugar cubes? Okay? Ang potato pala is also considered as starchy vegetable. Okay? So yung mga starchy vegetable katulad ng potato is high glycemic. Ayan, sabi ni Sharon, potato daw is 12. Ayan, si Rebecca, yun din hula niya, potato daw is 12. Ayan. Ang sagot ay tadan 19. Grabe, no? Mas mas maraming carbs ang potato. Kaya yun din napansin ko actually nung time na itong past 3 weeks na parang nagsisiso yung aking weight. Actually, yun yung time na meron akong mga cheat day na kumakain ako ng chips. At yun ang nangyayari. No? Yung mga chips, lalo na yung mga ganyang potato, sabi mo 7, alayo bro. 19 yung potato. Ganun kadami ang carbs sa potato. So, iwas-iwasan. By the way, yung french fries ay gawa sa potato. Okay? So, french fries, nakaw. Dumadami ang carbs natin dahil dyan sa french fries, dahil sa potato chips, etc. Ngayon, nung bata ako, sabi ng mami ko, healthy daw yan. No? Actually, sabi ng maraming magulang, healthy ang cereals. Tapos lagyan mo pa ng milk. Hulaan nyo, ilang equivalent sugar cubes ang isang meal, no, isang serving ng cereals for breakfast with milk. Ilan sa tingin nyo ang equivalent sugar niyan? Sige nga, hulaan natin. Type nyo dyan sa comments. Sabi, sabi ni mo, haha, grabe taas carbs ng potato. Correct. Ang taas talaga ng potato, 19. Grabe, mas marami pa siya sa rice. No? So, dito, sa, ayan, si Jonathan watching from Mandaluyong. Thanks, Coach, for watching. Ayan. And also, meron kanina, ayan, si Mon watching from Quezon City. Thank you for watching. Ayan, anong hula nyo? Cereals. Cereals for breakfast, di ba? Healthy daw yon with milk. Okay? Sa tingin nyo, ilan ang equivalent sugar cubes ng cereals? Type nyo sa comment section dyan sa Facebook or sa bandang kanan merong chat dyan sa YouTube. Ayan. Cereal meal with milk, 20 ang hula ni Rebecca. 20. Jo Coach Jonathan, 120 cubes. Oh, sobra naman, 120 cubes. Ang dami naman. Okay, anong hula nyo? Ilang cubes, ilang sugar cubes meron? So kung ang potato ay 19, strawberry ay 4, yung rice ay, ano nga ba yung rice kanina? 11 ba yon? Anong hula nyo sa cereals? Si Sharon, ang hula niya sa cereals ay 25. Okay? Ang tamang sagot ay, tada, 28 ang cereals. No wonder no na medyo tataba ka talaga sa cereals, 'di ba? At super hyper kapag kumain ka ng cereals sa umaga dahil ang sugar na equivalent ng isang serving lang isa lang na serving ng cereal with milk is 28 cubes of sugar. Imaginein mo, so for breakfast pa lang, kumain ka na ng 28 cubes of sugar. That is more
over the top na ng recommended daily carb intake. Okay? 28 cubes of sugar, yung equivalent niya. Yes, di ba? Panoorin niyo yung video. Ayan, nandiyan yung timeline din. Ano yun? 35 something. Yan po yung equivalent niya na carbs. Okay? So, anong nangyayari? Kapag kumakain tayo ng carbs, ang effect ni carbs is nag increase siya ng insulin. Kasi yung carbs, kailangan i-convert yan ng katawan natin into energy. And yung nagko-convert ng carbs to energy is insulin. So dumadami yung insulin natin para ma-convert si carbs into glucose. Yung glucose, yun yung binaburn ng katawan natin. Remember, di ba? Imagine niyo na lang na yung katawan natin is an engine. So kailangan niya ng fuel para sunugin. Yung fuel na ginagamit niya para sunugin, kung galing ka ng carbs, is glucose. At nagiging glucose lang siya kapag kinonvert siya ng insulin. So the more carbs you eat, the more insulin ang nangyayari para ma-convert niya yung carbs into glucose. Okay? Now, yun yung binaburn natin para magawa natin yung kailangan natin gawin. No? Nung panahon na ayan, si Len din pala, nag-watching from Quezon City. Thank you po for watching. Ayan. So, nung panahon na hard labor tayo, no, yung industrial revolution, or nung panahon na nagfa-farming tayo, talagang hard labor talaga para kumita ka at para mabuhay, di ba? Kailangan mong magpawis every day, di ba? Nung panahon na yon, okay yung model na yan. You eat carbs, which is mainly, sa Pilipinas, mainly coming from rice, no? Tapos, uh, you burn it, no? Kasi you do a lot of hard work. Pinagpapawisan ka lagi. Ang problema ngayon, tayo, lalo na ngayon, lockdown, no? Hindi tayo nagtatrabaho sa labas. Hindi tayo karpentero, konti lang yung karpentero, no? Hindi tayo karpentero, hindi tayo hard labor workforce. Majority sa atin ngayon is nasa office na lang nag-work or ngayong lockdown, work from home, di ba? So hindi tayo naglalakad, hindi tayo nag-exercise, hindi tayo pinagpapawisan. So konti lang yung kailangan nating i-burn. Okay? So kapag hindi natin na-burn lahat ng glucose na yon, nai-store siya sa katawan natin, no, as fats. And yung fats na yon is in the form of what we call triglycerides or three types of glucose. Kaya siya triglycerides. Okay? So sa panahon ngayon na usually most of the time sa office work ka lang, desk work ka lang, okay? Hindi ka nag-exercise every day, okay? Hindi ka pinagpapawisan every day. Yung average na consumption natin ng carbs is only 50 grams of carbs. More than that, more than 50 grams of carbs, which is yung white and beige carbs, no? Hindi excluded yung fiber, white and beige carbs. In excess of that, it's converted into stored fat. Na yung katawan natin, ginagamit yon later on, kung meron mang later on, kung meron mang bukas, no, na kapag naubusan tayo ng carbs, yun yung gagamitin ng katawan natin as fuel para magawa natin yung kailangan nating gawin. Pero kailan mangyayari yun? Kailan tayo mauubusan ng carbs? Kung araw-araw na lang, kain tayo ng kain ng carbs. Okay? So in effect, kapag yan yung flow niya, yung carbohydrates elevates our triglycerides, no? And kapag nagpa-blood test ka, by the way, kung gusto niyo makita din yung effect ng pag-gummy diet sa blood nyo, tingnan niyo yung episode natin on blood test results or blood results, no? With the pag-gummy diet, yung episode nandyan sa description ng video na to. Pwede niyong panoorin po yun. Okay? So, it elevates triglycerides which is not good. Dapat yung triglycerides natin mababa lang, hindi dapat yung tumataas. And kapag yung main source of energy mo is carbohydrates, lagi kang pagod, no? Yung tinatawag na siesta time, no? Yung siesta time na yon na medyo inaantok ka, effect yon ng carbohydrates. Okay? And you need constant snacking. Lagi kang gutom kapag yun yung main source mo of energy. Ano ba yung alternatives? Alternative source of energy? One is protein, the other one is fats. No? Pero yung mas efficient is actually fats. Pero kung ang main source of energy mo is carbohydrates, yan yung tatlong main disadvantages actually of carbohydrates. It elevates triglycerides, which is not good. You're tired all the time and you get constant snacking. No? Meron tayong graph dito ng blood sugar spike mo. Okay?
Yung carbohydrates, pag kumain ka ng carbohydrates, boom, spike agad yung blood sugar. Yung protein, hindi masyado. Yung fats, wala masyado rin. Okay? Over time yan. And pag nag-spike yung sugar mo, yan din yung feeling na high ka, feeling na busog ka, feeling na satisfied. No? Nandun yon. Ang problema, the more kang naka-high, yung pagbagsak mo, itong bagsak na yan, yan yung feeling na gutom ka. No? Na mas, ano siya, ano ba tawag doon? Mas matarik siya, mas gutom ka. Mas feel mo talaga yung gutom na yan. And yung time frame na yan is 4 hours. Kaya ang nangyayari, nasanay tayo na breakfast 8 o'clock, tapos after 4 hours, 12, no? Ano na agad yun, lunch na agad yun, tapos after 4 hours, supposed to be dinner, pero hindi pa dahil may pasok pa or nasa trabaho pa, so naging merienda time siya. So 2 hours after doon, mga 6 or 7 or 3 hours after, dinner time naman. No? Kasi yan yung nangyayari, yan yung effect kapag carbohydrates yung main source of food mo. Okay? And dahil dyan, sa napaka-short span of time, no, na nagugutom ka agad, nagkakaroon ng effect na na-addict ka sa carbs. No? Kapag meron kang nakausap na hindi ko kaya yan, hindi ako mabubuhay ng walang carbs, ibig sabihin po nun, addict na siya sa carbs. No? At yun yung iiwasan natin. At yun yung kailangan nating matanggal sa sistema natin. No? Yung addiction sa carbs. Okay? Lagi kang gutom, lagi kang nagki-crave, no? Lagi kang naghahanap ng sweets. Okay? Kung babalikan mo yung panahon na hindi pa na-invento yung diabetes, no, at wala pang namamatay dahil sa diabetes, yun yung panahon na wala pang soft drinks, hindi pa na-invento yung soft drinks. Yun yung panahon na wala pa masyadong dessert, no, yung hunter-gatherer ka, hunt and eat yung nangyayari. We eat mostly vegetables, we eat mostly meat nung time na yon, no? At healthy yung mga tao na yun. Wala pa parang nung time na yun pag tiningnan mo yung mga very old photos ng mga natives, wala kang makikita na native na mataba or obese, di ba? Itong mga recently na lang, no, mga 19th century and above, doon ka lang makakita ng mga pictures na ang daming matataba, ang daming mga overweight, mga obese or extremely obese kung doon sa BMI index, nandun sila sa red portion ng BMI index, no? And hindi po maganda 'yon. Yun ang nagko-cause nun is too much carbs, too much carbohydrates. At the same time, hindi siya nababurn dahil nga hindi na tayo doon sa hard work industry or industrial age, no? Nandun na tayo sa desktop industry na office work na lang tayo, hindi tayo masyadong nagbo-burn. So dapat yung food intake natin or yung eating lifestyle natin magbago din, no? Nagbago tayo from the workforce generation or industrial generation. Dapat yung food natin magbago rin, no, into this low carb generation. Bakit? Kasi too much carbs leads to too much insulin. Okay? Kasi nga, 'di ba, kailangan ni insulin na i-convert lahat nitong carbs na to as much as possible into glucose para ma-burn natin. Okay? Ang problema kapag sobra yung insulin na generate ng katawan natin, nawawala na yung sensitivity ng katawan natin sa insulin. So, produce na lang siya ng produce kahit hindi na talaga kailangan i-produce. So, nagkakaroon ka ng tinatawag na insulin resistance. Kapag umabot ka sa point na insulin resistant ka na, doon na nagkakaroon ng tinatawag na type 2 diabetes. And once na meron kang type 2 diabetes, diyan nagkakaroon ng tinatawag na comorbidity, no, na mga complications, no, na candidate for heart attack, candidate for ganito ganyan, no, yung bara-bara, no, etc. etc. Yun po ang problema. At ang root cause niya, pag binalikan mo, tinrace back mo, bakit ka nagkaroon ng type 2 diabetes? It's because of insulin resistance. Bakit ka nagkaroon ng insulin resistance? Because of too much insulin. Bakit ka nagkaroon ng too much insulin? It's because of too much carbs. Okay? Again, it's carbs, hindi lang sugar. Okay? Yung iba, minomonitor nila sugar lang, glucose lang. Pero in fact, again, yung carbs, meron tatlong klase. Di ba? Yung white, which is sugar. Yung beige, which is, tawag dito, starchy or starch, no? Na yun yung nagko-convert din into sugar. Okay? And sa atin, as Filipinos, lalo na yung mga mahilig mag-andi rice, yun po ang nagko-cause nitong too much rice, too much insulin. No? Isipin mo, hindi ka na nga kumain ng matamis.
pero yung blood sugar mo tumataas pa rin. Bakit? 'Di ba? Piliin mo na lang yung mga masasarap katulad kanina, 'di ba, yung strawberry, four equivalent cubes of sugar lang siya. Na masarap na siya tapos hindi pa ganoon kataas yung carbs na nakain mo. Okay? So ang goal natin dito sa paggumi, okay, is to convert our body from being carb dependent, okay? Naging dependent na kasi tayo, nasanay tayo na carb lagi, kanin lagi, yung main source of food. Kailangan nating ma-convert yung katawan natin from being carb dependent or carb burning into fat burning. Okay? Dahil mas efficient po ang fats at mas healthy ang fats as fuel source. Now, pag nasanay na yung katawan natin sa pag-burn ng fats na kinakain natin, ang tinatawag na dietary fats, pag binawasan natin yung dietary fats natin, our body then starts to burn body fats. Kaya na kapag obese tayo or overweight or extremely overweight, or extremely obese, doon pa lang magsisimula na mag-burn yung katawan natin ng fats. Okay? Yung fats na na-store sa katawan natin, doon pa lang siya magsisimula. Okay? So makikita nyo dito sa graph na to, yung oxidation rate. Okay? Yung red, yung carbohydrates. Kung mapapansin nyo, as long as nagbo-burn ka ng carbohydrates, hindi ka magbo-burn ng fats. Yung green is yung fats. No? The only time na magbo-burn ka ng fats, yung mag-i-increase yung pag-burn mo ng fats, is kapag bumaba yung iyong carbohydrate sa katawan. So, kailangan mo talagang ibaba yung carbohydrate sa katawan mo, okay? Bumaba siya para mag-burn ka ng fats. And by this time, pag nagbo-burn ka na ng fats, mapapansin mo, hindi ka masyadong gutom, mas energized ka, at yung energy mo mas matagal, pang matagalan. Hindi ka masyadong ginugutom. Okay? So, kailangan mong babaan yung carbs mo para mag-burn ka ng fats. Now, paano mo ibababa itong carbs? Okay? Pwedeng, one, i-minimize mo yung carb intake mo. Limit talaga yung carb, kaya nagkaroon tayo ng low carb diets. No? That's one. The other one is fasting. No? Ito actually, itong graph na to is numbers of days of fasting na hindi ka kumakain. Kasi pag hindi ka kumain, technically, binabawasan mo yung carb intake mo. Di ba? Kasi hindi ka nga kumain. So, ang nangyari, yung katawan natin, i-burn niya muna yung carbohydrates na nasa katawan natin, yung nakastore na glucose. Pag naubos na yon yung glucose, i-convert ng katawan natin yung fats into ketones at yun yung kulay green, yun yung simulang i-burn ng katawan natin. Okay? Now again, hindi ka aabot sa point na to na nag-burn ng fats kung mataas yung carbohydrates mo. So, tingnan mo tong portion na to. Hanggat meron kang carbs, hindi ka mag-burn ng ganun kadaming fats. Okay? So, anong magiging effect? Kapag nag-low carb ka, then you lower your insulin level. Pag bumaba yung insulin mo, okay, that's the time that you start burning fats. Okay, di ba? Nakita niyo sa graph kanina, pagbaba nung carbohydrates, doon ngayon nag-shoot up yung pag-burn ng fats. And when we burn fats, which is yun talaga yung healthy, cleaner, no, burning fuel, we become healthier and then eventually we lose weight. Okay? Gets po? Kung na-gets nyo, type nyo dyan sa comment section, gets, or sa chat portion sa YouTube, gets. Okay? So, anong kailangan natin gawin? Okay? Again, we have to avoid, no, yung mga sugary drinks. Soft drinks, halos 100% niyan or 90% niyan is equivalent to sugar. Okay? Pag in-ingest natin yan sa katawan natin, very high in sugar yan. Even juices, no? Yung, lalo na yung mga juicer, di ba? May fruits ka, tapos ginuser mo. Yung fruits, okay siya kasi as a whole, no, yung fruits, kasi meron siyang dalawang klase ng carbs. You have the sugar and you also have fiber, which is majority fiber. Kapag ginuser mo yung fruit, like apple for example, or mango for example, kapag ginuser mo siya, hiniwalay mo yung fiber doon sa sugar. So, ang natira sa'yo is purely sugar. At hindi po maganda yung ganong klase ng carbs. Okay? Masyadong mataas po yun. Of course, smoking and drugs, avoid natin yan. Flour. No? Yung flour is also high in carbs, no? Or harina, or yung harina. Asukal, of course, yung pure talaga asukal, and rice, no? Or kanin. Yan yung madaling tandaan, haras ka. Okay? Harina, asukal, at kanin, iwasan po natin yan.
Okay? And we also have to minimize. Okay? Minimize starchy vegetables. Again, di ba, tatlong klase ng carbs. Sugar, starch, and fiber. Okay? Yung starchy, which is also converted into sugar, is yan, sweet potato, corn, carrots, and squash. No? Minimize. Not naman totally eliminate, pero kung kayang iwasan, iwasan po natin yung starchy vegetables. Also, high carb fruits. No? May mga fruits na high carb like mango, apple, banana. Instead of apple, mango, banana, you can use mga berries like strawberry. Di ba? Kanina, ganun kadaming strawberry is equivalent to 4 cubes of sugar lang. Strawberry, blueberry, blackberry, yung mga yon, yun yung mga low carb fruits. Okay? Now, kung may choice ka between low fat and no fat, okay, iwasan po natin yan. Okay? Full fat dapat, no? Like for example sa milk, merong mga low fat milk, iwasan po natin yan kasi kapag low fat yung milk, ibig sabihin mataas yung carbs niya. Dahil binawasan niya yung fat, para ang magko-compensate nun is carbs, mas mataas. So dapat ang kunin mo is full cream milk or merong mga almond milk na nandyan, mas healthy po yun. And take note that most of the vegetables are actually pagumi good. No? Hashtag pagumi good. No? Just avoid mga root crops which are starchy. In fact, nandun din sa video that merong study na 30 grams of fiber coming from vegetables, coming from natural whole food fiber, 30 grams of fiber per day leads to 30% less risk of colon cancer. Gusto ba natin yun? Less risk, 30% less risk of colon cancer. So, ibig sabihin, more than that, then more yung magiging less risk natin of colon cancer. Okay? So, what do? We have to limit our carbs, yung dalawang bad carbs, which is sugar and starch, a maximum of 50 grams per day. Okay? Increase green leafy vegetables, which is the good kind of carbs, no, which is fiber. Okay? And enjoy healthy omega-3 fats. Ayan, para mas maganda yung ating klase ng fats. Kung hindi nyo alam kung ano yung omega-3, ibig sabihin hindi nyo napanood yung ating past episode about the good and bad fats kasi hindi pare-pareho yung fats din. Okay? Merong good fats, merong bad fats. At para malaman nyo kung ano yun, merong description po dyan sa video natin sa baba, sa description itong video about good and bad fats. Okay? And eat only when hungry. Again, ang iniiwasan natin dito is mag-spike yung ating insulin. Okay? Now, it's Wednesday. And ang ating ginagawa every Wednesday is weigh in. Anong inyong weight ngayon? Type niyo dyan sa comment section or sa chat sa YouTube. Okay, so ako, ang starting weight ko noong July 15, 2020, kung kailan tayo nagsimula nitong weigh-in Wednesdays, is 163.4 pounds. Hulaan nyo ilan ang aking weight today, October 7, after 12 weeks of doing our pagumi diet. And past few weeks, medyo nag-cheat din ng mga chips, which is potato, na napakataas pala no, ng carb content ng potato. Buti na lang, since last Wednesday hanggang ngayon, talagang tinanggal ko lahat ng chips. Okay? Ang tinira ko na lang for snacking is nuts. And, ang tawag dito, 70% cacao na chocolate. Yun yung parang may panlasa. By the way, sa mga susunod na episodes, didiscuss natin ano ba yung good and bad chocolates. Gusto niyo ba yan? Type nyo yes dyan sa description or sa comments sa baba. Okay? So, ang tawag dito, ang aking weight this week ay 154.4, the lowest so far ever since we started our weigh-in Wednesdays. Ito yung aking pinakamababang weight, 154.4 after 12 weeks of doing pagumi plus cheating. Okay? So, next week, tatanggalin pa rin natin lahat ng klase ng carbs, yung mga chips na yan, mga potato chips, etc. Tanggalin natin at tingnan natin kung ano yung aking magiging weight. Again, another disclaimer, ako po ay hindi doktor. Okay, lahat ng mga sinishare ko dito is just based on my experience. I learned this from YouTube, no, yung mga summarized version and Tagalog version para mas maintindihan ng ating mga kababayan. And ang goal natin dito ay i-share no itong bagong idea, itong new normal na mas healthy, no? Hindi yung dating normal na kain ka ng kain ng tinapay at rice, okay, or high carb diet. Yun yung old normal. Ito na yung new normal, low carb. Okay?
I also pray, no, that you always enjoy good health. No? That's from 3 John 1 2. And don't forget to watch our other episodes. No? Nandyan sa description nitong video. And para hindi nyo ma-miss yung mga susunod nating mga episodes, don't forget to click that subscribe button sa baba ng YouTube or join our Pagumi community. Okay? Click nyo dyan sa description yung link papunta sa ating Facebook community ng ating mga Pagumi friends. Okay? Hanggang sa susunod na Wednesday, 8:15 p.m.